So what is up mga ka-Chocomoito? Bagong araw, bagong video na naman. Para sa ating video tutorial today ay pag-aaralan natin kung paano i-convert ang ADA to USDT. So ano pa ba hinihintay natin mga ka-Chocomoito? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Arat na! Ayan mga ka-Chocomoito, ang una mong dapat gawin ay mag-login ka sa iyong Binance account and then punta tayo sa markets. And then click lang natin yung spot markets. Type natin ADA. Ayan. So, andito siya sa USDT. And then, click lang natin yung trade. And then, meron pa tayong isang paraan, no, mga ka-Chocomoito. Punta lang tayo sa wallet, and then fiat and spot. And then, ayan, kunyari, click natin yung trade. And then, andito siya sa baba, makikita natin yung ADA to USDT. So, ayan. Kapag andito na tayo, mga ka-Chocomoito, scroll down lang natin. And then, ayan, yung spot, meron siyang 3 types. Merong limit, market, and stop limit. Kapag dito tayo sa limit, yung order natin, mapupunta siya sa open orders. Hindi siya agad-agad mapoproseso. So, mapaprocess lang siya or mafe-field lang siya once na nandito na yung much better na price or yung specific na price na hinahanap mo. Dito naman sa market, kapag nag-place ka ng order dyan, agad-agad na mafe-field yung order mo. So, try natin. So, dahil meron akong ADA at gusto ko ng USDT, dito tayo sa kabila, no? So, dito type mo lang yung amount na gusto mong bilhin for USDT. So, akin, i-maximize ko lang yung laman ng aking ADA. So, yan. And then, after nyan, sell ko na yung ADA. So, ganun lang siya kasimple, order created, and then field na rin kagad. So, punta tayo sa wallet, then fiat and spot. Ayan. So, nalipat na yung laman ng ating ADA patungo dito sa ating USDT. So, ganun lang siya kasimple. Ayan mga ka-Chocomoito, if nagustuhan mo itong video tutorial natin today, please don't forget to like, share, subscribe, and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video upload. So thank you sa panonood at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na video tutorials. Ingat mga ka-Chocomoito!